Bakit mo ato? Ya pa dinak nga maman? Ha? Bakit? Ah. Tagdini pakit ko rin, kasanay pa Ayan, nga. bakit mo? Siguro mare, kursunada na kaya, so nga magpano nga si katipakit ka. Bakit na? Haang ka nga ba kayo? Bakit na? Bakit na? Na! Aray! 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 Ay! Ano, Bram? Sigami gayam kumare. Sigami gayam kumare. Pintas na talaga ni kumare. Hindi naman to, Bram. Lapanan ni Palay, Maray. Parang ibagbagang. Paray, napanan. Po, nagsiksikan ang kumaray. Kapinpintas ka kumaray. Baling niya ko pare. Kumaray, munit. Ano ka? Pintas na talaga ni kumaray. Ikaw. Oo, napanan na ni kumaray. Awisip ko mga kuha. Ginong kamay, hindi pare. Nakita mo? Parang ibagbagang. Ano naman? Anong ubraem? Ni pare, TV biro kik maray. Kapinpintas kami ting kumaray. Ano nga parang ibagbagang? Kumaray. Nay. Pintas kami ting maray. Awan ni paray. Siguro nang sukat na ka ni Juan, Ne, ni pare ko. ikaw naman. Bakit mo ato? Ya pa dinak nga maman? Ha? Bakit? Ah. Tagdini pakit ko rin, kasanay pa Ayan, nga. bakit mo? Siguro mare, kursunada na kaya, so nga magpano nga si katipakit ka. Bakit na? Haang ka nga ba kayo? Bakit na? Bakit na? Na! Ayun, Ata kami, inom ka man kaminin sa loob obraem. Sige la. si kami gayong pakit ko. Kanay lang umiinom, basta sumampi. Kapit ako marito mo ng kanya. Tamukin eh, kumari ka tayo, bakit ka ni gayang? Gusto na dam siguro na kumari mo na. Ay, nang kukursunada ni O kapag kumari. yarata kumari ka tibagbagang kanya, Di, nabarti ka garo din na eh. Magkaisa lang naman kami pa. Kuna mo. Inom ka ang inom. Wanak musika ni kumari, nagpintas ka na kayo. Bakit ko ni gayang? Pinas na talaga ka. Please man. Kaya panjatan. Bay. Marta. Bisip. Nakon. Bakay, baturo ka kung bakay. Pero na ata niya pa pagyapan ng data, pagyapan na. Kanya O mo ingkay bakay. isunong pata. Kanya mo Bilang bakay. ko ata.